Likod din ng likod niya. Siguro dahil sa spike. Yung nararamdaman ko sa likod ng gulong, siguro spike. Ang sabi kanina mga idol, bypass 1, bypass 2. Sulitin na natin. Bypass 1, bypass 2. May CCTV daw kasi mga idol. Kaya dito lang pala tayo mga guys. Kaya test ride natin yung big bike naman mga idol. Wala na ako din nakakawak ng big bike. Ngayon lang ulit mga idol. Ito 150cc. Ito mga idol, makakamodin.